Yo, what's up mga bossing? Good morning mga idol, mga bossing. Ngayon, meron tayo ditong ginawa na tools sa ating shop na gamit natin to sa back to standard. So, naisipan kong gumawa nito na pwede natin ibenta sa mga shop, may mga owner na shop na gustong magkaroon ng ganito para at least magawa rin nila yung ginagawa ko. Although maraming shop na talaga dito sa Camsor, sa Bicol, meron pang hindi nakakagawa nito. So, gagawa tayo ng marami nito. Yan. Ito yung ginagamit ko ngayon, yung binabaril na lang sa pag back to standard ng mga crankshaft. Yung gagawin natin is pang Yamaha at pang pang Honda. So, meron na tayong kasama dito na bala, yung nito, top die na 12mm by 1.25. So yan o. Tapos yung 14 by 1.5 for Honda naman yon, sa Honda Beat, PCX, EDB, o Airblade, Honda Click, yan, lahat na yan. Ito naman pang Yamaha. So naisipan ko magbenta nito sa gusto. PM lang ako sa gustong magpagawa. So ito, heavy duty to, hindi to tinipid sa materyales. So makikita nyo yan. Hindi tinipid sa materyales. Madali lang tong gawin. Madali lang tong gamitin. Pero mahirap gawin pala. Yan mga bossing ha. So available na to sa shop. Pwede kayong mag-request kahit ano gusto nyo ipapikit sa amin. Pwede ko kayong gawan. Kahit anong tools sa mga crankshaft, pwede tayong gumawa niyan. Hindi lang natin talaga yan nagagawa kasi kulang tayo sa tao. Wala masyado, saka marami tayong trabaho na iba-iba. So, ang trabaho natin kasi dito, hindi lang isa, pang lahat ng trabaho na ginagawa natin. So, ito yung ibibenta natin, pang lifetime mong gagamitin, isang bihis ka lang bibili. So, ang maintenance mo lang dito itong top die kasi talagang bibigay din to. Nasisira din yung ngipin. Katagalan, nasisira din yan. So, yan mga bossing, available na shop. Gawa ni Boss Amigo 2.0. Pakipalo ng page, pakishare. And salamat. God bless. Peace. You.